Okay, nandito po tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga. Ang daming mga halaman. Ayan. Dito po tayo sa mga murang bilihan ng halaman dito sa Pampanga. Ito daw yung red combo. Ganda siya, oh. Mga salum. Bali, ito lang muna yung nabili ko sa isang unang plastic bag. Yan. Lipat tayo sa iba. Ito. Ang tawag dito? Kuya, ano to? Ano tawag dito? Umiiyak din yan. Ha? Imperiales. Yan, Imperiales daw ang pangalan. Ito pa isa, oh. Imperiales. Yan, ang dami dito, oh. Nasa San Fernando, Pampanga lang pala yung mga... Kaso di ko alam yung ibang pangalan, eh. Ano to? Parang ibang anong tawag dito? Lipat ulit tayo. Ito, ang dami dito, ang dami magaganda. Curcuma. Acacia Sabrina. Wow, ganda. Ano? Giant lobster. Grabe. Nasa pangatlong store pa lang tayo pero ang daming pagpipilian. Kaso walang tao. May mga hanging plants dun, oh. Ito, Calathea Sabrina. Yan, oh, may mga iba't ibang rocks. Walang tao. May mga fortune plants, so dito hanging plant. Ito. Dito tayo sa pang-apat na tindahan ng halaman. Pero parang mas maganda yung sa kabila. Balik tayo dun. Horsetail pa to. Kaya magkano yung ano? Ano tawag yan? Palladium ba yan? Ano, nasa magkano ganyang kalaki? Ito. Oo. 250. Ganyang kalaki. Walang bawas na yon.
Kahit 200. O yung liliit sa kanya. Okay. Balik tayo, balik. Dito rin si Golden Bugo. Mga plastic pots, ang dami oh. Rubber plant. Nasa 1,200 na daw ito. 1,002. Basket. 1. Marami akong ganun yan, pero 1,500 pala yan. Sorry. Napansin ko lang iba siya, pero ang dami ko ng ganyan. Ganon yan. $1,500 daw yun. Paatras ako dun, 1,500. Dito na lang. Pili tayo mas mura. Naikutan ko na lahat dito, wala pa akong nabibili. Bagay. Tingin-tingin lang muna, okay na yun. So guys, dito na natin tapusin. So bali, higit 1 oras guys. Naglibot tayo sa mga tindahan ng halaman dito sa San Fernando. Ito lang nabili ko. Mga plastic. 100 pieces. 100 yan. Tsaka ito. Variety